Sa video na ito ay magka-camping kami ni Commander sa isa sa pinakamalamig na campsite sa Cordillera. Ito ay ang tinaguriang first mystical lake na matatagpuan sa Balay Village, Cabayan, Benguet. Ito ang Lake Tabeo. Tara at samahan nyo kami sa panibagong moto camping adventure na puno ng pagsubok at kakaibang experience. Tara, let's! Mula sa Zambales ay bumiyay kami patungong Baguio City, via Quezon Road. At magmula naman sa Baguio City ay binaybay namin ang Benguet Nueva Vizcaya Road at trumekta papuntang Bukod, Benguet. Dito ay binaybay naman namin ang Bukod, Cabayan, Bugyas at Abatan Road. Matataas ang mga aunin sa ruta na ito, pero mamamangha ka naman dahil sa napakasinig ng daan. Sa maikling panahon ay narating din namin ang munisipalidad ng Cabayan, Benguet. Agad kami nagtungo sa kanilang palengke upang mamili ng mga kakailanganin pa namin. Matapos nga namin mamili ay agad na kaming umalis upang magtungo sa Lake Tabeo campsite. Pero papunta pa lang kami ay ramdam na namin ang taas ng lugar dahil nahihirapan na ang motor, lalo na nung nakapasok kami sa Balay Village. May mga pagkakataon pa na bumababa at naglalakad si Commander at sumasabay pa ang paiba-ibang klima sa lugar. Pero matapos namin malagpasan ang nakakalulang taas ng lugar, ay nagtagumpay naman kami na marating ang campsite. Sabi na nang marating namin ito, mabuti na lamang ay may naabutan pa kaming bantay sa mga campsite. Ito ang nag-assist sa amin. Matapos na kaming alalayan sa aming spot na napili, ay agad naman kaming nag-set up ni Commander ng aming tent. Finally, pag-set ko lahat, luluto na lang. Itong ganda ng ano, gamit na gamit tong boots na naman dito sa mga gantong lugar. Yan ang basa ng lugar. Sinigang na baboy, ating hapunan. Tapos mamaya may noodles tayo ng maagas.
lake tayo. Ay, mismong lake. May tabi tayo ng lawa ng Tabeo. Nag-spot. May tatlong grupo ng campers dito ngayon. Ay, kami yung pangatlo. May mga kapitbahay kaming dalawa. So magkakahiwalay. Pinakamarami ito nasa tapat namin. Yan. Yung may ilaw. Yung nakikita nyo yan. Yan. Tapos doon. Yan. Lamig. As of now is 14 degrees Celsius yung temperature natin. Tapos mamaya bababa pa daw yan ng 10 degree. Grabe. Buti na nagbahan ako ng 3 jacket. Isang sleeping bag. Saka manipis na comforter. Yan maya, sigurado panay ang kape natin dito. Lalo ko tuloy sila Tatay Fred tsaka si Bro JR. Yung madalas namin gawin nung nakaraang backdoor gaming namin. Puro kape. Maya kape. Coffee King yun tsaka Coffee Prince yung mag-ama na yun. Yan ano. Hindi maambon-ambon. Pero nilagyan natin ng reinforcement na tali yung itong bandal likod kasi dyan nang gagaling yung hangin. Pabugso-bugso yung malakas na hangin eh. Dito sa part na to bibihira naman kaya naka-open to. Tinali natin yung motor doon din nakapesto, tinali natin kaya maganda rin na doon natin pinesto yung motor kasi pang shield din siya pagdating sa malakas na hangin. Yun nga lang problema mamaya pag dito naman yung malakas na hangin manggaling kaya dapat to pagkatapos namin kumain sasaraan na namin yan. Mawala yung lamig ng kape. Lupin natin ang lupin. Gusto mawala yung init ng kape dito. Grabe, lakas ng hangin. Dito, kumakalabog. Then, pero pinalian ko na yan. Outfit check. May t-shirt, isa. 1. Tapos yung parak clothing na long sleeve 2. Tapos ito 3. Meron pa yan yung windbreaker pang 4. Pang 4. 11:33 PM. Nagising kami kasi lakas ng hangin. Tapos tinulak ng hangin tinulak yung tent ng hangin pababa sa amin. Kaya tayo magigiba na yung tent. Kaya nag-pop up siya. Gawa nung niya. Gawa nung mga dito. Yung alloy stick na yan. Yung frame. Para siyang para siyang alam mo yung pamaypay na tayong event tapos biglang nagpa-pop up. Ano yung nangyari? Kalamig. Ano natin temperature? 13.
degree Celsius. Yan. Tawangan. Ito. Yan ang ano natin. Klima natin. Tapos yung hangin. Lamig. Grabe. Sana ano, di baling lumamig. Pag lang malakas talaga yung hangin. Kawawa tayo pagka nagibatong dun. At ang ibang tutulugan. Pahit muna tayo pang kape. At lamig talaga. Open muna natin ng konti. Partial lang. Nag-open tayo partial ng ano. Yung parang pinakapintuan dito sa side na to. Para medyo magpapass through lang yung hangin. Hindi niya idipad o itaob ng tent. Hirap na, baka mabali yung ano, baka magiba pa. Daming hangin dito, unpredictable. Ikaw bilang dumarating. Tulog na tayo. Pinitin na natin matulog kasi bukas uwi rin naman na kami. Mag-drive pa layo ng uwian namin. Almost actually kaya naman siya ng ano, yung biyahe ng 6 hours. Tumagal lang kasi sa mga akyatan ganyan kasi mabigat yung dala natin. Pero ngayon puro pababa naman na. Medyo mabibilisan na tayo sa pag ano, biyahe. Bukas mas makikita natin ng clear yung lugar kasi ginabi naman tayo eh. Padilim na nung dumating tayo dito kasi kailangan pa natin mag set up ng ano natin, shelter, ng tent. Tapos magluluto pa tayo ng hapunan. Bali bukas mas ma-enjoy pa natin. Siguro mga before or after lunch pack up na kami para hindi na tayo abutan ng ulan pa. Lang. See you tomorrow. Good night. Isang napaka sobrang lamig na umaga. And good morning sa lahat. Iyo. Sabi sobrang lamig. Sobrang lakas ng hangin. Talagang kahit na ilang doble na yung suot namin, giniginaw pa rin talaga kami. Parang nakawindbreak na tayo. Apat na patong. Grabe, lamig. Pero kagabi napakahamog. Pero ngayon natuyo. Tuyo naman yung ano natin. Pinapaspas din kasi ng hangin eh. Kaya na ano. O ito yung ginawa natin kasi kagabi. Nagising kami gawa na talagang pinindown ng hangin to bababa. Tinulak ng hangin pababa. Talagang naramdaman namin yung tent na akala namin masisira o magigibane. Pero bigla siyang nung nawala yung hangin, nag-pop up siya. Bigla siyang tumayo uli. Tumayo yung last na bahagi niya. Kaya ito, ang ginawa ko, nilagyan ko ng reinforced na mga tali. Yan, may tali dito. Tapos yan, ito yung rubber na ano natin. Napaka-useful na ito. Rubber pa ito. May tali din dyan. Tinali natin dito ay puti. Dito.
lalakaran namin. Part ng kabundukan ng gagaling yung hangin. Bali nga pala ito na kayo dito sa campsite nila. 150 pesos lang yung babayaran sa campsite. Pero pagdating sa DNR, may babayaran pa yata ng 350 tsaka 200 pesos para sa entrance fee. Yung 350 para sa environmental fee yun. Yun doon sa may kulay green na building. So may pagkalagpas mo nung parang pagkababa mo galing doon sa pinakataas, may makikita kang registration area doon. Bali linggo kasi kahapon, kaya walang tao, wala kami nabutan na tao. Yung pinakabantay lang dito sa mga campsite. Bali ito yung napili namin na lugar. Bali 3 grupo lang kami ngayon na nagka-camp dito. So dito sa part na to sa amin, isa dun sa kabila, saka dun sa tabi ng registration area. Ito yung campsite na napili namin. Yung Lola Rosita family tsaka Pedro's campsite. Ito siguro yung pinaka-opisina nila. May curfew hour pala sila dito ng 9 PM to 5 AM. Bawal ng pakalat-kalat. Basura mo, uwi mo. Pumunta tayo dito, kailangan pala iuwi natin yung basura natin. No, ang dami. Kasi yung CR nila napakalinis. Ito, yun diba? Hindi ka matatakot upuan. Meron pa, bali ang CR nila sa private pero yung mga public use nila 1, 2, 3 tatlo. Walas ito yung pinaka luto maglinis. Meron kayo mga dalang karne, gulay na kailangan linisan. So, may source of water din sila dito. Yung pinaka malakas. Sa likod namin yan yung kabukiran din. Yung mga tanim sila, puro gulay. Kagabi oo, kagabi may lumapit na matanda sa amin. Nag-aalok mo patatas. Tapos 50 pesos per kilo. Oh, sure. 50 pesos per kilo or 15 pesos per kilo. So, napakamura na. Pagdating sa baba kasi napakamahal niyan. So, susubukan natin. Bibili lang tayo. Yung kaya lang natin. Daming dito sana kami pepesto kagabi medyo high ground to dahil sa namin dito. Kanya lang, mahirap nga lang tahan parang walang guys lang. So medyo flat shape yung area. I-identify. Carrots yata to. Tanim nilang carrots. Ay oo, carrots. Dahil may kulay orange ng lumitaw doon. So kung di ako kakamali correct nyo na lang ako kung mali ako. Wala kasi pagdating sa mga tanim na gulay. Pero sigurado ako yung sa kabila cabbage yun. Kasi madalas na makakita. Katulad na ito cabbage yan. Repolyo yan. Diba? Tayo nakakita yan ito bibihira. Alam ko celery.
kagabi sa campsite, nagbayad kami 150 pesos each, bali 300 yun. Tapos yun sa LGU naman, may binayaran kami ito, 600 pesos na LGU fee, bali 300 pesos isang tao, kaya 600 lahat. Mamaya may babayaran pa raw kami sa DNR, nasa 600 plus daw. Tapos sa barangay 50 pesos each, bali 100. Yun lang naman, para aware kayo bago pupunta rito sa Lake Tabeo kung ano yung mga dapat bayaran. Minsan lang naman mangyari to, banding na rin namin ni Mrs. Hindi naman araw-araw nagpupunta tayo dito eh. Siguro tama na yun ngayon, once a year hanap na lang tayong rose pot sa susunod. Hindi, biro lang. Pero yun yan, tama yun eh, dayo tayo dito eh. Yung patakaran nila, kaya wala tayong magagawa doon. Gusto mo mag-enjoy, bayad ka. It's 21 AM. So naka-pack up na kami ni Commander. Nilisanin na namin itong Lake Tabeo. Kasi malayo-layo po yung biyahe natin. Then maraming salamat sa pagsama niyo pala sa simpleng pagre-relax namin. Ito yung pinaka-relaxing time namin talaga.